Yes, we are now on day 20 of our documentation ng 10% compounding interest effect. So today is March 17, 2021, 6:18 p.m. Yung capital natin ay $116. Nagsimula tayo ng $50 noong day 1. Parang 27 ito ng February. And again, our goal daily is to win the 10% of the capital. So today, let's win some trades. Nag-trade na tayo kanina using tournament account and nanalo naman ng almost $200 in a few minutes. So ngayon, magla-live account naman tayo. And good news, 95% na siya. This one is medyo promising. So, galing sa taas, downtrend lang yun, pero umaakyat. Let's see kung magtutuloy. We'll be using trust the trend and louder, expect the reversal technique and or strategy. So, ito, sayang oh. Wala lang oras eh. Down pa rin siya. Nag-pump lang. 10% of 116 is $11. So, dapat maging 127 ito. Continue to trade. Trust the trend. Alright. We are using 15 minutes and 2 minutes time frame to trade. Looking nga pala ako sa mga tester or willing na mag-try using practice account ng aking strategy. Nagawa tayo ng group chat. Naisipan kong gumawa ng system dahil pinapanood ko itong mga recording ko. For me, this is really effective. So, I have the feeling na it will work, pero kailangan ko lang mga mag-try. And syempre practice account lang muna. And magre-report tayo everyday kung ilan yung wins and losses, yung chances, yung probability, kung ano man tawag doon para sa mga trades. And then meron na akong isang nag-try ngayon. Actually, hindi pa siya makontrol. Nag-start lang siya ng $10. Nag-practice siya ng mga almost 2 weeks na siguro din, or 1 week lang. Biglang nag-send sa akin kahapon $30 na. Ay, umabot ba? Umabot. So, we can start, or you can start kahit maliit lang. Ang gagawin natin dito is yung system na applicable kung magkano man yung capital na kaya mo. Kasi this is high risk business or income generating. So kailangan yung amount na kaya mo lang ilalagay mo lang dito is yung kaya mo, you can afford to lose. Ika na. Expect na reversal tayo. Sunod, mataas na green and blue. Close na muna natin ito. And kahapon, we both win, trusting the trend and expecting the reversal. So ngayon, expecting tayo ng reversal, malaki yung candle. Up muna. Come on guys, cheer me up, send me some love. Let's see what happened. Hihip pa natin. Hihip, hindi baba. Inabot po. Kinulang lang. So
So judgment, lamang pa rin ang lower. Lower na tayo. Okay, dip. Aray ko po. Ang matututunan natin dito, expecting the reversal, hindi tayo nakalusot sa 3, kaya nagbalik tayo sa down, pero up pa rin talaga siya, and we lost our sayang mo ito, 1 second lang panalo pa. Okay, dahil meron tayong limit loss, $12 ang nabawa sa atin. 11 pala, nakaka tayo ng isa. 4 na trade, isang panalo, 3 talo. Alright. So, tapos naman na tayo ngayon. And masakit man sa kalooban natin. We have to follow the rules that we are setting. Limit loss is $12 or 138 ladder. Oh, may tumatawad. Dahil hindi naman daw naubos ang $12. Nag-high pa. Ako ba yan? Hindi. Nagbago na naman. So, tama na. Okay, that's all for today. See you later sa tournament. Bye-bye.